Maganda gabi po sa inyo lahat. Ako pong yung lingkod na si Pastor Joshua Olivares from the Christ-Centered Worship Church dito po sa Winnipeg, Manitoba. Ako po ay nagaglag dahil muli po tayo sama dito po sa programa, Ang Buhay na Nakay Kristo. Sa ating pag-aaralan po nitong gabi, tatalakayin po natin ang aklat ng Juan, Kapitol 6, versikulo 41 hanggang 44. So here in the book of John, chapter 6, verse 41 to 44, ito po sinasabi sa wikang Tagalog. Nagbulong-bulungan ang mga Hudyo dahil sinabi ni Jesus na siya ang tinapay na mula sa langit. Kaya sinabi nila, hindi ba't si Jesus lang naman iyan na anak ni Jose? Bakit sinasabi niyang bumaba siya mula sa langit? Kilala natin ang mga magulang niya. Sinabi sa kanila ni Jesus, huwag kayong magbulong-bulungan. Walang makakalapit sa akin maliban kung papalapitin siya ng amang nagsugu sa akin. At ang mga lalapit sa akin ay bubuhayin kong muli sa huling araw. As I repeat, verses 41 and 42 as our main text for this evening, Nagbulong-bulungan ang mga Hudyo dahil sinabi ni Jesus na siya ang tinapay na mula sa langit. Kaya sinabi nila, hindi ba't si Jesus lang naman iyan na anak ni Jose? Bakit sinasabi niyang bumaba siya mula sa langit? Kilala natin ang mga magulang niya. This evening, mga kapatid, alamin po natin kung bakit nalilito ang mga hudyo bakit hindi pa rin nila nauunawaan kung sino po talaga si Kristo. At kung lolobin po ng Diyos, tatalakayin din po natin ang verses 43 and 44, God willing. But also, sasagutin po natin at aalamin po natin kung bakit po kung si Kristo is God, bakit po siya tinawag anak ni Jose? Kung si Kristo ay Diyos, paano po siya naging anak ni Jose? Yan hung ating aalamin gabi. But before we get any further sa ating pag-aaral, let's kindly bow down our heads and let us pray. Heavenly Father, kami po ay salamat sa magandang gabi na binigay niyo po sa amin. At sa aming pag-aaralan po nitong gabi, I am praying na maging malinaw, maging klaro sa od nakikinig, at sa mga mananapalataya that is watching through this live video, Bible study, I am praying na the Word of God, will enlighten them, will illuminate great truths to them. At sa tulong at biyaya ng Diyos, samahan niyo po ang inyong lingkod upang maituro ng malinaw sa mga nanonood at nakikinig. Walang siya maitaas kundi lamang ho kayo. Sa ngalan po ng Ama, ang Anak at Espiritu Santo. In Jesus' name we thank you. Amen and Amen. Praise God. So muli po natin balikan ang versikulo 41 hanggang 42. Ito ho sinasabi nagbulong-bulungan ang mga Hudyo. Dahil sinabi ni Jesus na siya ang tinapay na mula sa langit. Kaya sinabi nila, hindi ba't si Jesus lang naman iyan na anak ni Jose? Bakit sinasabi niyang bumaba siya mula sa langit? Kilala natin ang mga magulang niya. So the question might be, bakit litong-lito ang mga Hudyo kay Kristo? Bakit hindi po nila nauunawaan pa kung sino si Jesus? Well, the reason why naging ganun po ang kanilang mindset is because nagtataka po sila, bakit nasabi ni Kristo na siya ang tinapay ng buhay? Siya ay nanggaling po daw sa langit, nagmula po daw siya sa langit, and yet, ang pananaw at alam o kaalaman, wikasin ng mga Hudyo patungkol kay Kristo is that, siya ang anak ni Jose. So this is going to be something that we should ask ourselves bilang mga palataya. Kung naniniwala po tayo at tinuturo naman po talaga ng Biblia na si Jesus ay Diyos, paano po siya naging anak ni Jose? Well, before we answer that, ang 41 ng Juan sa is telling us na yung mga judyo, they could not grasp the fact na sinabi ni Kristo siya ang tinapay ng buhay. Which nasabi po ni Kristo huyan sa na Juan sa 35 na siya daw ang anak ng buhay na nagbibigay o tinapay ng buhay I'm sorry siya ang tinapay ng buhay na nagbibigay ng buhay na walang hanggan Ngunit sabi din ng mga Hudyo hindi lamang po niya sinabi na siya ang tinapay ng buhay pero nagmula pa daw siya sa langit And this is going to help us understand na yung statement ni Kristo bilang tinapay na nagbibigay buhay at siya nagmula sa langit would only indicate na siya ay Diyos. Sapagkat ang anghel, that's true, may mga anghel sa langit, pero wala sila kapangyarihan magbigay ng buhay na walang hanggan. At mas lalo na hindi, hindi tao si Kristo lamang. He's not only just a man, he's not only just human, kung nagmula po siya sa langit. Ang tao nagmula sa lupa. Binigyan lang po sila ng Diyos ng buhay. Ang buhay ay galing sa Diyos. Ang buhay ay nagmula sa Diyos. Pero yung tao, the human body, nang galing huyan sa lupa, in which God created man from the dust of the earth. Pero, this is now going to lead us to that next question. Kung si Kristo ay Diyos, siya ay nagmula sa langit, He was there in eternity past. Paano po siya tinawag? Anak ni Jose. Now, this would involve the two natures of Christ. Dal po si ay Dios na touching his divine side, touching his divine nature. Shapo we could say is eternal, omnipotent, omniscient, omnipresent, touching his divine nature. Pero because Jesus has another nature which is yung human nature, yung human nature punya would be limited. Ang human nature po niya would be limited in understanding certain things. Kaya may mga cases po tayo makikita po sa Biblia. Mismo si Cristo ang nagsabi sa Marcos 13, that uh, no one knows the hour or the day nor the angels, not even the sun but the Father. And the reason why limitado lamang po si Cristo sa kanyang understanding is because touching his human nature, limitado po talaga. But touching His divine nature, He was unlimited. Now, how those two works is a mystery. Amen? Yun po ang isang mystery. Pano nagkadikit, nagkasama ang divine and human nature in one is a mystery. Tulad po ng mystery of the Trinity. Amen? There's one true God revealed in three. That's a mystery. Pero kitang-kita po natin ang katurampo of the Trinity in the Bible. Although wala po yung word na trinity in the Bible, nevertheless, nakikita po natin that the reason why we use this term trinity is to explain something nakitang-kita naman po sa Biblia. Amen? A good example would be yung baptism po ni Kristo in Matthew chapter 6 or chapter 3 verses 11 at pababa na binabaltismahan po si Jesus sa tubig, biglang buwaba ang Espiritu Santo upon Christ at biglang may bosses na uh, lumitaw all of a sudden sa langit that is the three persons of the triune godhead ang Father Son and Holy Spirit all at the baptism of Jesus Christ so there are many mysterious things na nakikita po natin sa Biblia na tinuturo naman ng Biblia na maari hindi po natin maggrasp through our limited thinking pero going back mga kapatid, paano tinawag si Kristo anak ni Jose. Well, touching his divine nature, hindi po siya talaga anak ni Jose sapagkat bilang Diyos, siya ang naglikha kay Jose. However, touching his human nature by legality, okay, he would then be the son of Joseph through means of legality. Pag sinabi po legality, This would mean dahil nga po sa generations and genealogy ni Jesucristo, touching his human nature talagang nanggaling po siya kay Maria kasi dumabas po siya kay Maria although hindi siniping hindi, na si, uh, hindi ginalaw ni Jose si Maria but because Jesus touching his human nature would make Joseph his stepfather and legally speaking that would make Joseph and Jesus father and son, through means of legality. Okay? Just to explain more on this, kung atin po po ang Biblia, Saklat sa ng Mateo 1, versikulo 16. At si Hakop, ang amani Jose, na asawai asaway si Maria. Si Maria ang ina ni Jesus, na tinatawag na Kristo. Ulitin ko po. At si Hakop, ang ama ni Jose na ang asaway si Maria, si Maria ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. So we must understand mga kapatid, lahat ng binabasa po natin sa Mateo 1 concerning yung genealogy, kung saan nagmula si Kristo, at least touching His human nature, ay nakalista ho And pag sinabi po natin touching His human nature, kung saan manggagaling si Kristo for Him to come into the world. Okay? It doesn't mean na nilikha ng Diyos si Kristo o kasama po siya sa mga nilikha. Jesus is not a created being. And we know this to be the fact because kung ating po bubuksan ang Biblia, dito po sa aklat ng Mateo 1, versikulo 22, nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Magbubuntis ang isang berhen at manganganak ng isang lalaki, tatawagin siyang Emmanuel, nang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang sinabi ng anghel at pinakasalan niya si Maria, pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang Sanggol nang mga anak si Maria, pinangalanan ni Jose ang sanggol ng Jesus. Amen? So there are a lot of things we see here, mga kapatid. By legality, touching the human nature of Jesus Christ, stepfather po niya si Jose, therefore, legally speaking, siya ay anak ni Jose, touching his human nature. Pero dahil nga po hindi sumiping si Jose kay Maria, at nanggaling po ang pagbubuntis ni Maria sa banal na Espiritu ng Diyos, this would mean na ta totoo talaga yung sinasabi ng Biblia na nanggaling nagmula si Jesus sa langit. Amen? And the book of Hebrews teaches us, A body has thou prepared for me. Which means in eternity's past, dahil ang Diyos ay Espiritu, Jesus in eternity past, bago po siya nagkatawang tao, was a spirit. Sabi nga po ng Biblia sa Juan 4, 23-24 na ang Diyos ay Espiritu. Pero para ang Diyos makasama po niya ang tao at siya ay maging pantubos ng kanilang mga ang sabi ng Biblia, tatawagin siyang Emmanuel, nang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. So paano po nila makikita ang Diyos? Paano po nila malalaman na ang Diyos ay naipako sa cruz? Well, the answer is quite obvious. Dal ang Dios ay espirito, kailangan magkatawan tao ang Dios. Kaya po siya tinawag Emmanuel, nang ibig sabihin kasama natin ang Dios. Makakasama, makikita, maririnig, bararanasan, mararamdaman, mahahawakan po nila ang Dios po na ito, dal ang Dios ay nagkatawang tao. And because of the fact hindi hinipo ni Jose si Maria, touching the divine nature of Jesus Christ. This makes it even more powerful Natalagang hindi siya nagmula physically and through means of sexual intercourse kay Jose. But rather, siya po ay nanggaling sa banan na Espiritu na Diyos. God made a miracle na hindi mahipo si Maria at mabubuntis pa si Maria at dun manggagaling si Kristo upang siya ay tao at maging pantubos ng ating mga kasalanan. But this doubt then takes us back sa pananaw ng mga Hudyo. Bakit hindi nila matanggap na si Kristo ang kanilang Mesiyas? Well, here's the thing, mga kapatid. Hanggang hindi binubuksan ng Diyos ang kanilang kaisipan at puso, they will never understand who Jesus Christ is. Kaya sinabi ni Kristo, walang makalapit sa akin which is just another way of saying walang pwede sumampalataya sa akin at tanggapin kung sino talaga ako unless maliban kung siya ay papalapitin ng amang nagsugo sa akin. Sa mga nanonood at nakikinig nitong gabi, ano po ba ang ating pananaw kay Jesus? Tao lamang po ba siya? Siya po ba ay isang pangalan lamang na nababasa po natin sa Biblia pero walang effect sa ating buhay ang pangalan ni Jesus? Walang epekto sa ating pananalita, walang epekto sa ating kaisipan, walang epekto sa ating pamumuhay, walang pagbabago pag naririnig po natin ang Jesus. Kung ang pananaw po natin kay Jesus ay anghel lamang, kung ang pananaw po natin kay Jesus ay tao lamang, kung ang pananaw po natin kay Jesus ay isang mabuting guru lamang, pero hindi siya Diyos na nagkatawang tao, hindi siya ang only way at daan patungo po sa langit, at hindi lang siya, or He's not the only salvation A uh, for man or only Savior for man, if we do not accept that, this goes to show us na nanatili pa rin po tayo sa ating mga kasalanan. This would also teach us na hindi pa po tayo nilalapit ng Diyos kay Jesus. At hindi po tayo ang mga pinili ng Diyos. Now, what would you, may, what would you say that? Na hindi tayo pinili ng Diyos? Well, here's the thing. Kung hindi nga natin tanggapin o tinatanggap na si Jesus ay Diyos. Pinapakita lamang po natin hindi, pa, hindi tayo nilalapit ng Ama sa anak. Kung hindi natin tanggapin na si Jesus ang kaligtasan para sa ating kaluluwa at hindi church membership, hindi ang ating mabubuting gawa, pinapakita lang po natin sa ating mga na talagang hindi tayo pinili ng Diyos. Mahirap man tanggapin, pero yun ang totoo, walang makalapit sa akin maliban kung siya ay papalapitin ng Ama na nagsugo sa akin. At ang ibig sabihin po ng makalapit is not referring to physically coming to God, but it is a reference to faith. Unless you accept Jesus Christ in your faith as God in the flesh, as the only Savior for our souls, yun yung ibig sabihin ng makalapit. Yun ang ibig sabihin ng lumalapit ang lahat ng dumalapit sa akin ay sasampalataya din sa akin. Jesus already established that. Pero yung mga Hudyo, dahil hindi nila matanggap na si Kristo ay nagmula sa langit at ang pananaw nila kay Kristo ay anak lamang ni Jose tulad ng mga ibang reliyon in our generation. Anak lang siya ng tao. Hindi siya Diyos. Hindi siya Diyos. Hindi siya Diyos. Anghel lamang siya. Guru lamang siya. Tao lamang siya. That's because ang puso po nila hindi pa binubuksan ng Diyos sa katotohanan. And for those who are watching this evening, kung tatanggapin natin si Jesus Christ for who He truly is, as Lord, Savior, and God, at tatanggapin natin na yung kanyang pantubos para sa ating kasalanan ay nangyari na, naganap na 2,000 years ago on the cross of Calvary. Sabi po ng Biblia, Bibigyan niya po tayo ng buhay na walang hanggan at patatawarin po niya ang kasalanan ng isang makasalanan na tao na nagsisi sa lahat ng nagawa po niya laban sa Diyos. Pero kung hindi natin tatanggapin yan, wala ho tayo pinakaiba sa mga Hudyo sa panahon po ni Kristo. Kahit nakita na po nila yung mga Himala, kahit na narinig na nila ang mensahe ng Diyos, hindi pa rin nila tinatanggap who Jesus Christ is. That's why I hope and pray na mabuksan ang dapat mabuksan sa inyo, maliwanagan ang dapat maliwanagan sa inyo, at nawa, kulodobin ng Diyos, palapitin ka ng Ama kay Kristo upang sumampalataya ka at makilala mo who Jesus Christ truly is. Walang kapangyarihan si pastor na mabago ang iyong buhay. Walang kapangyarihan ang iglesia para idiktas o baguhin ang iyong buhay. It is by the power of the Word of God pag ito ay tinanggap that means binuksan ng Diyos ang iyong isip at puso pero pag ito ay ni reject ng tao this means not only have you rejected it with your free will pero most likely hindi ka nilapit ng ama sa anak and that is up to god salvation is up to god yan ang tinuturo ng biblia kaya touching his divine nature Jesus Christ created Joseph touching his human nature, Jesus Christ is the son of Joseph through legality. Kasi from eternity past, pinlano na po ng Diyos kung saan po siya manggagaling at kung paano po siya lalabas at papasok sa mundo with a human body. Ang Diyos ay nakatawang tao and came through the lineage of many people at kasama ho dito si Jose at si Maria na ginamit ng Diyos upang maparito si Kristo. Hindi siniping ni Jose si Maria, therefore the coming of Christ was pure, it's holy, hindi siya makasalanan, siya ay perpekto, siya ang perpektong handog ng Diyos, siya ang kordero ng Diyos na magiging pantubos ng ating kasalanan. Ako pong yung ningkod na si Pastor Joshua Olivares from the Christ Centered Worship Church here in Winnipeg, Manitoba. Just wanted to gladly remind you that Jesus Christ is God.